Hello mga paps, sound check lang natin yung hubs na yung brand niya is Koozer XM490 Pro. So, yan, pakita muna natin yung box. Koozer, power on your way. So, reborn. So, yan, buksan na natin to. Ding ding ding, wow! Sobrang ganda ng hubs na to. Yan. So, yung hubs na to ay merong 6 pawls tsaka 72 clicks. Yan, sound check natin mga guys. Yan. Tingnan muna natin. So diyan makikita mo yung brand niya, Koozer XM490 Pro. So yung serial number niya. Yan. So sound check na natin. So hanggang dyan lang mga paps. Sana nagustuhan nyo yung Koozer XM490 Pro. So please subscribe mga paps.